maganda. Ako! Welcome to Hello Miss P! Ang programang tanging bisyo lang ay... Magmahal! Oh my gosh, ang mga pag-isay! Hello! May nagaway na? Arnold! Where are you? Hello mga kabangbang! Upod ko subong si Ma'am Honeyver Vera kag si Pablo! Introduction pa lang ni ano pa? Expect mo kung mag-upod gid ka mo sa hike. Tell us, Bi Ma'am, kung paano nag-umpisa ang organization niya ini? Para ko sa friends. Kaya wala siya friends. Pinayaan? Oh, check mark! Aba, Ferdi! Ako hindi mag-selfish pag friendship. Pag pwede, yun ako maging friends. Ano? Hindi na ka mga mountain nakasaka. Sa? Igmatindog. Napula. Sa Igbaras. Oo. Igbaras, naka-circuit na naman. Nakakanaon na. Stay wild. So, ang last nyo before wala. this, ang General Fulion is Traverse. in? Igbaras. Igbaras. Isa ako ka-friend, gina-invite ako for Napulak. Dugay ko naman ang plan. Pero galing daw hindi madayon. Ay, kung may love life ka to, magsaka na po yung love. Pag panahon mo, wala na. Wala ko love life. So, bang pagsaka ko, pag Meron. Sino tong naglabay? Ano? Sino to? Let's all welcome to our vlog! Sir, may sakit ka ba? Yakap sa lag-spirin lang gamot yan. Dai, excuse me, Dai. Nakakuin ako! Kamusta? Grabe, akong bagay hatag ko na kayo nga ng quarter. Dahil, so tired. But look at the view! So beautiful, right? Yes. Power nap. We are 50% of our hike. The next mountain, after the viewing deck, and the wonderful view kung saan ako nakatulog kanina. Alright, congrats sa hingal. Peace out. Hey there! That's all welcome, our organizer, Sir Sleek. Madamog yung salamat sa mag-organize yun nga hike. So, buong yun yung honestly, balaan mo kaginang struggle ko, kaginamba ko sa ilang struggle ko upon going up. But I am enjoying your company sa organization. And ano nga, muna i-expect tomorrow? Scam. Inatag kong view sa General Fulion Gate. Gagang ginatago nila nga waterfalls. Gagang Yes! rice terraces nila. Most of you, kabalo na nga may rice terraces kita diri sa may panay that is here in General Fulion and may falls man sila diri. In one word daw gusto ko giniyaya nga pa siya. In one word, how do you describe stay wild outdoors except you cannot use the words na sa ngalan sa inyong organization? Ikaw ang kalibutan. Let's go look. Bakit diri na gid mo? Palko awesome gid ang ang stay wild. Awesome. Isa tutuod lang ang istorya ha. Hospital, na to sila, balay. Kato, pwede Ito ka sa balay nila. Kung Basta gusto ano mo pa ni mamaya mag-hike, na yun? Oo, libre. Pero sa tutuod lang, wala mo prima siya, busog chan nyo. Yes! Welcome! Excited ako karon kay may socials kasi syempre yung dinner naton. Kay maluto si Sir Slick na. Kanakatila ko na sa mga menu Yes. ni Sir. Kaya, The kumusta? best. Sir. Pwede get sa mga kabangbang naton there. Alright! Up! Wala pa gani. Gapangwa ka na daw. Dako pa.
Ano ni-interview kung hot seat? Last word, seriously. Stay wild outdoors. Naging patindog ko siya, it's because nga gusto ko i-share ang mga nakadtuan ko man nga mga bukid, hindi lang bukid, mga lugar nga mga managmi nga para sa mga tao nga hindi hilig sa mga outdoor activities. Gusto ko ipakita sila nga may ara kita sa mga sini nga mga lugar nga nagmi nga pwede kadtuan bisan beginner ka o kung ano man da ang imong tawag sa kaugalingon mo. Importante dire sa Stay Wild nga daan is kita dire is I build this for friendship. Kag maliban sa friendship, to build experiences over possessions. I'll take that home to build relationship than possessions. Hey, they are building the tent. And later, I'll sleep sa school. Or I don't know, if makafit kami di. Pilang capacity sa imong tent? 2 to 3? 2 to 3, be? Pwede, be? Kami kalingling? Or 4? Depende sa size ng tao. Okay. Here. Wow. Lugay, the last time nga nakasulog ko sa tent was elementary pa. Yay, mga kabang-bang! Fresh na tayo! And there is Makmak! Beside us, nagluluto tayo ng takway. Adobong takway. With, allergic to sa ginamos. So, ari lang ate. Yay! Kamusta ang masahe ni tatay? Grabe. Sabi ano ba ba masahe mo ko ba? Magalama ko dito sa inyo. Kita mo ng suso dyan. Thank you, Arnold, for the sponsor. And there, we will heal our wound. Okay, tatlo na siya. May ari man siya ano pag ito. Okay, done. Yay! We will be staying on a tent. Diyan kayo lahat. Yeah. I'll be staying here. Yay! Ayos. Thank you! Yay! Good night, everyone. Dito na ako sa loob ng tent. Bye-bye. Good night. This is my aluminum poncho we bought at Daiso. I'll be using this as my blanket. Para hindi tayo lamigin. Ngayon lang ako nakapag-tent. May tent kami sa balay. Pero sa balay, manamon, hindi na patindog. Okay. I hope I could sleep. Good night again. Bye-bye. All time namin 6 a.m. and now it's 6:01. I got inside my poncho. So cold last night and sumasakit yung katawan ko, buong katawan ko. Tigas ko lang matulog sa sa grass. Let's eat breakfast and trek again papuntang Rice Terraces at Waterfalls. Ayun ako matulog all day. Morning. Hala, nabaling ba sa ako na siya? Hi Arnold, good morning. Good morning, ma'am. Hello, good morning again. Hindi ko katindog. Kaya mo na, laban lang sa buhay. Sakit tuhod ko. Pero hindi na siya
first time sa ako niya experience hindi makatindog. Wait lang, kaya ko to. Aray ko. Ay, wala mo kinda yun, di mo. Kaya tapos ako ng camera, na-videoan ka kasi. Video ko na lang yan. Panglingling ka mo daw. Ay, so magandang umaga ulit. Sakit ako. Sakit ako doon. Seryoso. Nakapul, wala akong kita-film. Hindi ko rin mag-iwat pero sa mundo. Na-feel ko na. Hindi, do ko lang tayo wala ko ba yun. Pero ang hapon, ang shorts ko to. Seriously ko to daan. Ang shorts ko to, tapos ma-change lang ko sang shirt. Pero diri ko man ko gyapon man. Pero diri ko nagkalaba si gali. Mas taas pa siya sa akong wamon ko na. So nagsulod ko di sa tapos ano ba siya ganito nga akon nga buhok na basa. Pati ulo yung sulod ko. In fairness, nag-init siya. Huwag ka lang kasi sunod. 44 pesos lang. Open ka niya mo. Open niya mo niya. Gambal na yun. Ba't ko doon mabangon ko? Nga makuha ko sa akin nga sweater. Lakit? Lusa na, ano ko mo, dumi nagtulo ko ro, nga duwa ka droplet. Sabi ko, no, this is not right. Ginumbla, patapat-an ko ro, nga gagagag mga dano. Tapos nag-move na ko. This is not for. Wala susi kami, but ako nga vlog ko siya. Wala na ako nag-edit ako na ma-check ko kita, so I have to sleep. But I really have no plans. Nani, mag-sleep. Naglain naman akong voice. Oh, man. Alamig! Go water! Let's go water! Hindi ka mo mapakala mo yung lahat. Wala nyo ginoreta ng pakala. Pili ko mamo na ako nilunok pa saka to sa inyo. Kaya feeling ko malamig sa samtang galakata. Josh, may lugar na buti nga pwede ka haboy-haboy sa manang loob. Sa? The view deck. Ah, okay. Di upod na! Ay, wake up na! Sinama niyo ako dito! Kasalanan niyan! Si Zaya na! Brother! Gising ko lang! Ay, wala nga! Naka-on! Pwede ko yung Good morning! Good morning. Good morning! Good morning! Wala kami natulog. Sila, ito ang weekend. Yes. Saka kami sa babaw. Arnold will lead. Papuntang viewing deck. Saka ito sa baba, mas namin yung view dito. Amazing. Yeah. Look. Dito lang siya sa campsite. And later, mapa-falls pa kita.
Lima Falls! Halungan ng Tagipusoon! Lima Falls! Overnight! Overnight! Si Arnold. There. Thank you! Cheers. Cheers! Overnight! Ito mo! Hindi ko naman lagi. Aberning kayo ko na Aberning! Pero! Ah, diba? Natulog na hindi ko na alam yung pangalan na kasama ko. Ay, bakit yun? Tumatap ko sila kanito. Wow! Oh my God! Wala na energy, wala. Oh! Ay, hindi ko na. Wow! Yes, hi! Good morning! Kamusta ang first night? Wala ko makamusta. Ano ako galing dapat kamustahon? Yes, ma'am. Yagit. Jagger, ikaw Arnold. Oo, sa Dagit. Gila, Jagger! Yes, arat na sila sa babaw. There's Mac. Babaw! Tanga sa babaw, Tintin! Woo! Kiling ko, kid! Masakit ako. Sakit! Ano ka nga, nag-record ka? Sa kabandal, kid. Di pala sa kabandal. Yes, mga kabangbang, bali subong nga season is tobacco season. Ang rice, if you want to see the rice terraces, kadto ka mo di by November. Isubong ang empty nga kahon. Kag tamnani nila getting ready for the next crop which is rice. Hey, baka maagi kami. Diri on my right are the tobacco plants. May notice nyo, may mga flowers siya. Kag ang seeds siniyang mo na siyang ginagamit pantanom for the tobacco. Kailangan katindog, ayan o. Kita niyo sila? Ato lang sila sa babaw. Kag, ari pa lang kita di sa dalom. So, it's a long walk to go. So, I'll see you all there na sa viewing deck para mas madasigaton nga wakatoan. Alright! Traffic! Picture taking! Oh. Ano siyang trail, ginlakta namon. Hindi ng trail. Okay. Very wild outdoors! Yeah! Wild! Wild na wild! Oh, so nice here. Nasinsin! I tell you guys, if you're doubting yourself, ako, asthmatic ako,
Kag rare ni siya sa akong life nga saka ko sa bukid nga hindi bala makulbaan yung nga parents nga basta mahimatay ka lang or hindi ka makabot sa tip or definitely hindi ka gigabot sa inyo balay kapuli. No. So hambaga ni seriously kang gabi no kang gapon before kami magtulog. You get here relationships more than possessions. And aside from that, Experiences. yes, ang experiences mo get nga fulfilled ka bala nga like, what? I've done this? I've done this? Hingal more! We still have waterfalls to visit in a few minutes, maybe an hour. I don't know. I'll just see you there. Bye! Dapat anong vlog? Dapat makita ko kita kung sarili sa vlog ha. Alright. Vlog sa vlog. Soon vlogger, subscribe mo siya channel. Meron siya channel. Ang ganing mo channel name? Wala pa. Wala pa. Meron ko lang. May copyright infringement. Iba niya music. Okay. Patihan nyo to. Pag-win ako, wala gali yan. Ang ano no? Ang talo no? Ang salon pass. Ine. Kasi no naman may falls dito. Kaso diri kami makadong nga falls area. Hindi na yan. Pa-fall niya. This is the track line going to the falls down there. Mga kabangbang, hindi ni siya trespassing. Nabili ang alagan makadto sa falls. So just take care of yourself, especially your heart. Alright. Ha? I can hear the falls. Ay, di na. Nadula. Sige, hagit. Sana nga. Sana nga ramdam niya ako. Dito ka pa makita. Kung pwede mo lang diri. Sige, hagit. Sige, hagit. Mga kababang, this is rock climbing na dito. Mountain climbing na. Kamo, hindi na nakabot na gano'n. Maman ako. Why me? Spider-Man ka, guard! Kung panaginip man ang lahat ng ito, na naisip ko nang matulog ng buong araw. Oo, buong araw lang. Mga kabangban, so this is our general Fulyon activity for these 2 days overnight. And thankful gid ako kay upod ko ang Happy anniversary mga kabangban! Hi Miss Rubes, happy 2nd anniversary. More quality vlogs and content. Stay safe. Tapos ang balya. Ang balya wala pa ta katunga.
lagi teray mo. Ready ka na yun? Oh man, game! Kung nakahapit ka mo sa akong nga channel, kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!